na natin ang ating paglulutuan ng inununan o isda na paksiw. So, una natin gawin is i-arrange muna natin yung mga onion, ginger, garlic, and then add natin yung isda. So, ang isda na ating lulutuin is bulburon siya, guys. So, bulburon. Masarap ito sa inununan. Ayan. So, i-arrange muna natin. So, ngayon guys, hindi tayo gumagamit ng suka. So, ang ating gagamitin is yung sampalok na Inun. So, maasim din siya. So, lagyan lang natin ng sakto lang. Hindi masyadong marami para hindi naman masyadong maasim. Maasim talaga siya. Then, lagyan na natin ng seasonings para manuno talaga ang kanyang timpla kapag kumukulo na siya. We're going to add some water.